Magandang araw mga kaibigan. Welcome back to the channel, and for today's video ay magkakabit ako ng DRL light para dito sa Navarra. Actually, may nakakabit ng DRL dati dyan. Tinanggal ko lang kasi nga marami ng pundi na ilaw. So ang ginawa ko, bumili ako ng bagong DRL. Actually po, itong DRL light na ito ay binili ko from the same seller kasi nagustuhan ko yung performance niya. So the way na ikinakabit ito, usually po ay nilalagay lang yan dito sa ibabaw ng headlight. Pero dito sa akin, mamaya, tatanggalin ko itong grill, tapos sisimulan ko ikabit dito sa ilalim hanggang makarating ako dito sa ibabaw. Papatong ko lang yan dyan gamit yung adhesive niya dito sa likod. Tapos naisip ko rin na lagyan ng amber light itong grill. So ito po yung binili kong amber lights. Apat yung binili ko. So dito ko lang po yan ilalagay. At mamaya, gagawin ko na lang to ng paraan para ma-secure ko sila, hindi sila matatanggal. So ganyan yung magiging itsura niya. So yung mga previous video ko, nabanggit ko na magiging advance yung wiring na gagawin ko rito. Kasi nga, di ba, usually pagka mag-wiring tayo ng DRL light, meron lang yan tatlong wire. So yung black ay para sa ground, tapos yung red ay positive na ikinakabit sa accessories, tapos yung namang yellow ay kinakabit sa positive ng signal light. Para dito po sa gagawin kong wiring, hindi ko na po gagamitin itong yellow wire na para sa signal light dahil napalitan ko na po ng LED bulb yung aking signal light. So malakas na po kumilaw yan. So ngayon, yung wiring na gagawin ko rito, itutulad ko sa mga modern DRL in which magdidim itong DRL na to every time na bubuksan ko yung park light. Tapos yung mga amber lights na to ay sasabay na bubukas every time naman na bubuksan ko lang din yung park light. Mamaya, pagka kinakabit ko na ito, ay hindi ako dito masyado magko-concentrate. So, ang gagawin ko, gumawa rin ako ng wiring diagram at screenshot nyo na lang mamaya para madali nyo akong masundan habang nag-wiring ako. Ganun din, gumawa ako ng plywood dito kung saan isisimulate ko yung pag-wiring. So habang pinapaliwanag ko mamaya itong wiring diagram na to, ay unti-unti ko naman bubuuin yung wiring na yan dito sa plywood para maintindihan yung maigi. In that way, kahit kotse yung sasakyan nyo, kahit pick-up yan, kahit SUV yan, ay madali nyo nang malalagyan yan ng DRL light. So para magawa po natin yung wiring na ito, syempre may mga gamit tayo na kailangan. Una, kailangan natin ng mga relays at kailangan natin ng two types of relays. So kung ano po itong mga ito, mamaya i-explain ko once na tinatakal na natin itong wiring diagram. Ganun din, kailangan natin ng fuse holder, and this time gagamit tayo ng 10 amperes na fuse. Kailangan din natin ng 12 to 9 volts reducer. Kailangan natin ng mga wires, itong LED strip na magsiserve as DRL light, at 4 pieces na amber lights. So kung interested po kayo sa mga ganitong klaseng content, subscribe na po kayo. At para doon po sa mga nakasubscribe na rin, i-like nyo po at saka i-share nyo yung video. Kasi every time na nilalike at sineshare nyo po yan, mas ipinopromote po ni YouTube algorithm yung mga videos natin. So tara, start na natin. Explain ko na sa inyo yung flow ng current dito sa wiring diagram. Nilagay ko na yung LED na ito. Yan yung mag re-represent doon sa DRL. Tapos ito yung mga amber lights. Bago tayo mag-wiring, ipaliwanag ko lang yung mga gagamitin natin. So kailangan natin ng fuse holder at lalagyan ko ito ng 10 amperes na fuse. Tapos kailangan ko ng tatlong relay. So dalawang klase yung relay na ilalagay ko rito. Yung una, dual open contact relay. So ito yung pinaka-common na nabibili natin sa auto supply. Yung mga Bosch na 5-pin relay. So ganito itsura nun. Ang pangalawa naman ay yung change over relay. Kung titignan natin, almost parehas lang silang dalawa. Ang difference lang actually nila ay yung pin sa gitna o yung pin 87A. Lahat ng pin neto, the same yan. Yung function para sa 86, 85, yung 87, at saka yung 30. Pare-parehas lang lahat yan. So nagkaiba lang sila dito sa gitnang pin, yung 87A. Kasi sa dual open contact relay, yung 87 at saka 87A, parehas yung normally open. Ibig sabihin nun,
Pagka hindi energized yung mga coil nito, walang connection yan. Hindi yan connected dito sa 30. Pagka lang na-energize ito, itong coil niya, nalagyan ng 12 volts positive, at saka lang magkakaroon ng contact yung 30 dito sa 87A at saka sa 87. So para naman dito sa changeover relay, yung 87 normally open, pero yung 87A ay normally closed. So ibig sabihin, pag off ito at walang input na 12 volts positive yung 86, yung 30 at saka 87A may contact. Ibig sabihin, yung current na papasok dito ay magpa-pass through dito sa 87A. Pero sa 87, again, walang contact yon, so hindi tatakbo yung current doon. Ngayon, pagka naman na-energize ito, yung coil niya, pagka nagkaroon ng positive supply, yung 86, automatic yung 87A mawawala ng contact at magsiswitch naman siya doon sa 87. So yung 87 naman ang may contact. So yung current na papasok sa 30 ay doon ngayon papasok sa 87. Tapos yung pangatlo naman na gagamitin kong relay para dito, actually kahit 4-pin relay pwede na. Kasi hindi ko naman gagamitin yung gitna dito eh. Tapos kailangan din natin syempre ng switch na ikakabit natin from power socket na fuse papunta ng unang relay na gagamitin natin. Papunta dun sa pin 86. Just in case gusto nyo na may option na pinapatay yung mga DRL lights nyo, pwede kayong maglagay nito. And kailangan din natin ng 12 volts to 9 volts reducer. So ang ginagawa nito, again, yung 12 volts na supply, i-reduce niya lang sa 9 volts. Tapos, syempre, kailangan natin ng LED DRL strip. Ganun din, kailangan natin ng mga amber lights. So for the battery, gagamitin natin ay itong aking 12 volts charger. So simulan ko na muna yung pag-wiring ng positive. Lalagyan ko siya ng fuse holder, yung ground. Maglalagay ako ng mga ground dito kung saan naman itatap ko yung mga negative ng DRL light at saka yung negative ng amber light. Ganun din yung mga negative nitong mga relay na ilalagay ko. So gawin ko na muna yun. Na ilagay ko na yung fuse holder natin at itatap ko na dito sa positive terminal ng power supply. Ganun din sa negative, nilagay ko lang sa magkabilang gilid. Ngayon itong fuse holder ay nilagyan ko ng 10 amperes na fuse. Para dito sa simulation natin, okay lang nalagyan ko ngayon yan ng fuse. Kasi nga, dito pa rin ako mag-on at saka mag-off sa switch ng power supply. Pero pagka nahandun na tayo sa sasakyan, always remember na huwag nyong lalagyan agad ng fuse itong fuse holder. Para safe lang at hindi magkakaroon ng accident sa short circuit. Ang next na gagawin ko, maglalagay na ako nitong unang relay, yung dual open contact relay. So nailagay ko na itong unang relay natin, nailagay ko na rin yung ground sa pin 85 at sa pin 30 ay nailagay ko na rin itong source natin na manggagaling dito sa power supply. So ang next na gagawin ko, since kailangan natin ng power socket dito at saka park light, magagawa ko ng wiring niyan na manggagaling din dito sa power supply. Pwede na tayong maglagay ng connection para dito sa pin 86. Yung ilalagay kong wire dyan ay trigger wire para dito sa unang relay natin. So manggagaling yon sa power socket. Pwede kayong mag-tap dun sa power socket or pwede rin kayong pumunta sa fuse box, hanapin nyo yung fuse ng power socket at gumamit na lang kayo ng fuse taps. Tapos pwede kayong maglagay ng switch. So itong switch na ilalagay nyo, optional lang yan kung gusto nyo na napapatay yung mga DRL lights. Let's say ito yung power socket natin. Magtatap lang ako dyan. Tapos ilalagay ko yan sa pin 86. So next step, ilagay na natin yung pangalawang relay, which is the changeover relay. Tapos lalagyan ko na rin ng connection para sa negative. So doon ko ilalagay again sa pin 85. Tapos, i-connect ko na itong dalawang relay na to. Yung pin 87 ng unang relay ay i-connect ko sa pin 30 ng pangalawang relay na ilalagay natin.
So ngayon naman ay magko-connect naman ako ng from 87A dito sa pangalawang relay at lilinyahan ko 'yan papunta naman dito sa positive ng mga LED DRL. I-connect ko muna yung mga negative nito. So, tapos ko nang lagyan ng positive yung DRL light, na i-connect ko rin yung mga negative niya. Dapat ngayon, pagka nag-pihi tayo dun sa accessories, magkakaroon agad ng ilaw itong DRL. So, let's say, binuhay ko yung sasakyan, kaya lang nga naglagay ako ng optional switch. Pag binuhay ko itong switch na ito, dapat ma-energize niya itong unang relay natin. So yung power supply na nanggaling dito sa pin 30, dapat ay mag-flow yung current niyan dito sa 87 at pumunta dito sa second relay natin dun sa pin 30. At itong second relay natin, again, ay change over relay. So normally close yung kanyang 87A. So ibig sabihin, yung current na papasok dito sa pin 30 ay magpa-pass through dito sa 87A. So mabibigyan ng supply ng positive 12 volts yung DRL lights na yan at dapat umilaw. So mag-testing tayo. Ang next na gagawin ko naman, magko-connect naman ako dito sa parking light. Papunta dito sa pin 86 ng second relay natin. Sabihin natin na ito yung park light. Ito namang second relay natin, nilagyan ko ng connection yung pin 86 dito sa park light. So sabihin na natin ito naman yung switch ng park light. So pagkagabi at magbubukas na tayo ng park light, ma-energize itong second relay natin at magka-cut off yung power dito sa 87A at magko-close naman o magkakaroon naman ng contact dito sa 87. So dapat mamamatay yung DRL light. Okay? So namatay siya kasi nga yung contact niya ay pumunta na rito sa 87. Ang next na gagawin natin ay itong third na relay. Again, hindi ko gagamitin yung gitnang pin. So, pwede kayong gumamit dito ng 4-pin relay. Lalagyan ko rin ng ground at ikukonek ko rin yung 85 dito sa parking light. Itong 86 at saka 85, pwedeng pagpalitin yan. Kasi katulad dito, ang ginawa kong positive 86. Pero dito naman, ang ginawa ko naman positive 85. Parang yung pong 30 at saka 87, kung mapapanood nyo yung mga dati kong video, kung minsan dito ako sa 87 naglalagay ng supply o yung galing sa battery. Tapos yung 30, yung papunta sa accessories. Pwede rin po yun as long as hindi nyo gagamitin yung 87A. Pero this time kasi, gagamitin ko yung mga pin sa gitna o yung 87A. Kaya ang tamang orientation po talaga dapat ay dito tayo magsisimula sa pin 30. Diyan mag-i-start yung pasok ng galing sa power supply. Yun namang magiging power source o yung para dito sa pin 30 neto ay kukunin ko dito sa unang relay. So i-coconnect ko yan dito sa pin 87A. Ikakabit ko na yung 12 to 9 volts reducer. Yung input niya ay kakabit ko rin sa 87. Ground ay kakabit ko rin sa negative. Ito namang output ng 9 volts reducer, yung positive side niya ay itatap ko dito sa positive wire na papunta sa mga DRL lights. Ito namang negative na output, hindi ko na po gagamitin yan kasi yung mga negative naman ng DRL ay nakatap na sa body ground o sa negative. Dahil i-connect ko po yan dito sa park light, so once na nag-open ako ng park light, ay ma-energize itong third relay natin.
In that way, yung positive 12 volts na nahan dito sa pin 30 ay magpo-flow dito sa pin 87. So papasok po yan dito sa 9 volts converter natin at paglabas nyan ay magiging 9 volts na lang. So once na nangyari po yun, masusuplayan po ng 9 volts itong ating DRL. So yung liwanag niya from 12 volts magiging 9 volts. So magdi-dim yung mga ilaw niya. So ngayon, pag binuhay natin yan, hindi na po yan mamamatay. Diretsong iilaw yan. Kaya lang, dahil ang sasalo dun sa supply ay ito ng 9 volts, magdi-dim yung mga ilaw dito. So try po natin yon. Nagdi-dim siya. Kasi from 12 volts na cut off yung power dito, at ito naman ang nagsusupply sa kanya, yung 9 volts. Sa ganitong wiring, na-achieve na po natin yung dimming effect ng ating DRL. So para sa amber lights naman po, ikukunik ko muna lahat ng negative dito sa ground. Tapos lahat ng positive niya ay ikukunik ko naman dito sa second relay na 87. So ngayon, complete na yung wiring natin. So ang mangyayari dito sa wiring natin, pagpasok ng 12 volts dito sa power socket, ay iilaw na dapat yung mga DRL. Tapos pagkagabi na at kailangan na natin magbukas ng mga park light, pag binuhay natin to, magdidim yan at sabay na iilaw yung mga amber lights. So pagpapatayin ko po uli yung park light, 100% po uli yung lakas ng DRL. So ito namang optional switch po, pwede nyong i-turn on or i-turn off yung inyong DRL. Try natin, papatayin ko. So okay, namatay siya. Turn on ko uli. Ngayon, let's say naman na sa umaga, so hindi nakapatay yung park light nyo at hindi gumagana yung mga amber lights, still, pwede nyo pa rin patayin dito yan sa optional switch. So ngayon po, ay iwawiring ko na yan sa Navara. Tapos mag-testing tayo. At ngayon naman, magte-testing tayo. Papakita ko sa inyo kung paano gagana yung DRL at itong amber lights na kinabit ko. So ngayon, pagka nag-start tayo ng sasakyan, dapat iilaw yung DRL. 12 volts yung dumadaloy dyan sa DRL ngayon, kaya 100% yung ilaw niya. So katulad ngayong gabi na, kailangan na nating mag-on ng park light. So magdi-dim yan ng 50% at ganun din sabay na iilaw yung amber lights. So ganyan yung ginawa kong paraan ng pag-wiring dito. Again, sana may natutunan kayo dito sa video natin ngayon. And if you like this video, please share, like, and subscribe to my YouTube channel.
And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. So mga kaibigan, maraming salamat. Until next time, God bless. Yeah.